What's up guys? Welcome back to my channel. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay kung ano ba yung sulit na bilhin na iPhone ngayong 2024. So kung ngayon ay nagpaplano kayo na bumili ng iPhone ngayong 2024 at medyo low budget kayo, so magagamit nyo itong video na to para maging guide nyo sa pagbili ng sulit na iPhone ngayong 2024. So ang pagpipilian natin dito ay yung iPhone 12 iPhone 12 Pro and 12 Pro Max. So yan tatlong yan ang pag-uusapan natin. Okay guys, pero take note na yung pag-uusapan natin ngayon na iPhone 12, 12 Pro and 12 Pro Max nakadepende po yan sa pangangailangan nyo. Kaya pakinggan nyo maigi, panoorin nyo maigi kung ano ba yung opinion ko about dito sa tatlong device na to. So pag-usapan na natin agad si iPhone 12. So babanggitin ko kung ano yung specs and yung design ng iPhone 12. So punta muna tayo sa design kay iPhone 12. So si iPhone 12, so yung design niya or yung laki niya ay 6.1 inches and yung design niya sa likod ay ganito. Yung back glass niya ay glossy and yung sa camera bump niya or humps ay matte. Unlike sa 12 Pro version or sa Pro versions na yung glass nila sa likod ay matte and ang glossy naman ay yung camera humps or bump. So pagdating naman sa gilid, sa side bezel, sa iPhone 12 ay matte finish din siya. So sa makatuwid kung matte finish 'yan, mas prone 'yan sa gasgas -gas, especially sa paint chipping. So ayan yung body design ni 12. So punta naman tayo sa display ni iPhone 12. So, si iPhone 12 ay meron siyang 6.1 inch display na OLED panel. So, compared kay iPhone 11, which is gagawan ko rin ng another video, si iPhone 12, ang lamang niya ay naka OLED display na siya. Si iPhone 11 kasi is IPS LCD display. So, pag-usapan naman natin yung camera ni iPhone 12. So, si iPhone 12, ang camera niya ay 12 megapixel dual camera. So meron siyang 0.5 and main camera na hanggang 5x optical zoom. So and guys, ha, take note ha, 5x lang or 5 times lang yung kayang i-zoom ng iPhone 12. So sa specs naman guys, meron 4GB RAM si iPhone 12 and sa battery life niya okay na okay din naman siya dahil no nakaraan kakabenta ko lang ng iPhone 12 ko, meron din kasi akong iPhone 12. Kung, kung pag-uusapan natin ay battery life, tumatagal din naman talaga siya ng isang araw. So ayan yung mga specs ni iPhone 12. So pag-usapan naman natin guys si iPhone 12 Pro. Si iPhone 12 Pro ay katulad lang ni iPhone 12 sa size 6.1 inch yung panel display niya. Same lang din sila ng battery size. Pero ang pinagkaiba nila ay yung design na. Dahil kay iPhone 12 Pro at sa 12 Pro Max, same sila ng design na gloss yung camera humps tulad ng binanggit ko kanina at matte naman yung back glass. And yung sa side panel or sa side bezel ng 12 Pro or 12 Pro Max ay glossy. So ito yung sample ng iPhone 12 Pro natin sa design. So pag-usapan naman natin yung camera ng iPhone 12 Pro. So sa camera, meron siyang triple camera. Meron tayong telephoto, wide, and ultra wide. And ang nilamang po ni iPhone 12 Pro compared sa iPhone 12 ay meron siyang LiDAR scanner na nagpapa sharp pa at nagpapaganda pa mismo ng quality ng camera. Although nagagawa naman ni iPhone 12 yung 0.5, meron din siya and meron din siyang zoom. Pero kung usapang high quality photo, mas lamang na lamang na po talaga dyan yung pro version dahil sa LiDAR scanner. So ayan yung isa sa nagpamahal din at nagpalamang kay 12 Pro. So usapang zoom naman. Kung si iPhone 12 meron siyang 5x zoom, yun na yung maximum zoom niya. Kay iPhone 12 Pro naman ay 10 times or 10x yung zoom limit niya. So mas mataas ng 5 si iPhone 12 Pro pagdating sa zoom. So usapang specs naman, halos parehas lang naman sila ng specs. Ang pinagkaiba lang ay merong 6GB RAM si 12 Pro compared kay iPhone 12 na merong 4GB RAM. So pag-usapan na rin natin ngayon si 12 Pro Max. So si 12 Pro Max at 12 Pro, parehas na parehas lang naman sila ng design. Ang pinagkaiba lang, syempre, mas malaki yung panel ni 12 Pro Max. Meron siyang 6.7 inches panel display. And meron siyang mas malaking battery capacity. Kasi ganito yan guys. Kaya mas malaki yung battery capacity na 12 Pro Max compared sa 12 Pro. Dahil mas malaki yung pinapagana na display dito. Siyempre, mas malaking display, need mo na mas malaking battery para ma-achieve mo yung longer battery life. So, sa specs naman guys, halos parehas na parehas lang din sila. Wala talaga masyadong pinagkaiba. Parehas lang sila sa camera specs. Pero ang nilamang lang ng 12 Pro Max ay meron po siyang 12x or 12 times optical zoom. Ibig sabihin niyan, mas malayo pa ng dalawa yung kayang i-zoom ng 12 Pro Max compared kay 12 Pro. So ayan guys, kung ako ang pipili sa tatlong ito, syempre nakadepende yan sa budget natin, di ba? Pero kung titignan nyo sa market ngayon, halos magkasing presyo na lang si 12 and 12 Pro. Kumbaga, lamang lang ng 2000 libo mas mahal yung 12 Pro compared sa iPhone 12. Pero kung hindi nyo na kaya na magdagdag pa at bilhin yung 12 Pro version, mag iPhone 12 na lang kayo. Kasi guys, okay din naman ang iPhone 12. Talagang okay din siya. Kasi nga naka OLED display ka na. Pero kung heavy user ka naman at kailangan mo ng mas malaking RAM, so para makapag-handle ng mga background apps mo at mas gusto mo yung camera mo ay mas malayo pa yung zoom, at mas maganda yung quality dahil nga sa lidar scanner mag 12 pro ka. Pero para sa akin guys, ako naghahanap kayo ng budget meal na iPhone, go na kayo sa iPhone 12. Especially guys, kung more on social media nyo lang naman ginagamit yung iPhone. Pero kung more on sa photography kayo guys, hindi rin naman masama yung quality ng iPhone 12. Pero kung talagang maarte kayo sa photography, go kayo sa 12 Pro. Pero para sa akin talaga guys ah, ang pinakasulit dito na bibilin ko dito sa tatlong to ay yung 12 Pro. Kasi si 12 Pro, meron na siya na kayang gawin ni 12 Pro Max. Meron na siyang triple camera, meron na siyang LiDAR scanner. Ang downside lang dito is yung screen size niya which is maliit katulad ng sa iPhone 12. Pero kung hindi naman mahalaga sa inyo yon yung pagdating sa screen size, mag 12 Pro na lang kayo. Kasi guys, sa totoo lang ang nilamang lang ni 12 Pro Max ay yung sa camera zoom at siyempre yung screen size niya. At yun nga bigger battery life pa siya. Pero sa totoo lang guys ha, wala talaga masyadong pinagkaiba si 12 Pro and 12 Pro Max. So yun guys, hanggang dito na lang. I hope na nakatulong sa inyo itong video na to lalong-lalo na sa mga nagbabalak bumili ng iPhone ngayong 2024. So para sa akin guys, ha, ayan yung mga sulit na bilhin ngayon and based na rin yan sa pangangailangan nyo. Kasi guys, talagang nakadepende yan sa inyo. For more iOS contents and iPhone tips, follow me here.